Balitang balita, kining tibing sira. Iba pa mong yan po'y magtindang kape, may sambut ne. Kaya bedarang team ko, pintalan miyo. Yan Aldo, at yutam kining. Nawarin ni. Angeles, lelepi samban maragol. Angeles, dali pisambang miragul. Kibalong tamo, kung makananon na sambut king business, iba pa mong empoy magtindang kape. Bab, malyari daw mong interviewan. Nano po palang lagyuyo. Balyaw sa muna ako mong Bobby. Ita mo, Pero Bab, dapat kining report mi pakibalwan mi yung buong lagyo mo eh. yung middle name ko, Go. Ika na akong last name, T. So ayan na ba, paini pala iba pang babigotin eh. Ay Dana ba, mga kalagyo, bala mo babi na ating bigoti? Ay joke mo po ba, pero na ako lalawing mo kanyan. Nano po palang lalagay yung ngayon ba? At bala mo yata makapanikal yan ay. Ay, ne. Poto kasing manesi ako nasi. Tapos pagluglugan na biyas, huwag siya ako eh. Sayang naman, yan yung nilagi ako Kenny. Ang kay, inigsandok na nga po ko, inigagamitan kong pangogo. So ayan na ba, nung kakakit yung may pamulsa na iba pang babigoti, tsaka na naginugo yung kayang kape. Ay damo, interview mo ko, insult man din ka na akong lagyo. Nandun ka pa. Alibab, sige po, babi namin lagyo sige. Pakalala ka rin sasabihan mo kasi loko. Potap panupalwan nakatamo niyan. Oh, darang baby, balo ko, kita na ka. So ayan na Bap, ginugo na ng advance sandok, iba pang babi yung kayang kape. So Bap, nano po kanyang next step yo? Basta gogo kayo mo ini, ang gapotang masok. At saka kaya pamalto ka na yung battle ko. So ayan na Bap, kaya malto ka na ng battle na iba pang babi na Bap. Akit tamang kayang signature moves kanya, ng kayang kesikat. Bap, pakit mo na kaya kami. Ay damo yan ka makapaninaya. O sige, pakit ko na. So ayan na Bap, degot na ning kayang pangatlong espada na Bap. Pakit na ning kaya katamo signature moves na. Yung balog siya moves. O tanggagawan mo ini, dapat lulundag pati katawan mo. So ayan na Bap, pakit yung mag-bounce pating kayang tapi ay yung kayang katawan na Bap. Ang kaya niyan Bap, nano nang next step yo? O yan ay, akit mo mamasok. O pota kanya minasok mo kanyan, lagyan ng kape. Ayan na Bap, ayan yung kayang kape. Bap, nano kanya yung kape yan Bap? Nescafe yan? Alibo lang, baluming buto lipil-lipil. Ito, dinikdik ko ito, tsaka ako kena-keni. Ita na Bap, pwede palang gawang kapeng ipilipil ne? Walo ko, ama na ko paking lolo ko iti. Ang kaya ni, lagyan ng butol kalamunding, para mapait-pait ang pamamaslam-maslaming kaya katang kape. Ay Dana Bap, yan mo pa naman tatakman, balo mo nalasan eh. Ay damo ay ni, takman kayo. Dana, nang gagawin mo Bap? Dana. Mapali Bap? Mapali, siyempre. Ay, kaya ka, Miley. Dana. Balot kasi mapali, ot kasing... So ito Bap, okay naman iba pang babi na naman may sakit tiniis na para kembyos. Ayan na Bap, likas na ng kapeking kay, lampid ng wali na. Kalikas mo ken Bap, nanunang malyari kanta na. Yari na kan to, wapin ng kape kanta yan. Kawani mo yung wining sapal kay, pilipil. Okay na yan to. Pwede mo nang inuman. Ay Dana, ayaw ko bisa. Darang baby ka na ang minum na. So ayan na Bap, abang apsala ng Bapang babi ni. Kumusta ang talar ang alawata mong reporters? O Swani ka no? Ay, dana mo. So hindi Borgi, after 30 minutes, sikwa ko na rin seri ko na. Kanantaan niya, marami na ako eh. Tsaka nandun kaya pa, nagtanananula rin eh. Ang Borgi na eh, panumbukan ko pa rin eh. Yaw po yung kayo tagapagbalita, Damonyor Jr. Huwag niyo po yung kanakong partner, Bornok the Great. Bornok? Ay Dana, mag-cellphone ni Bornok. So yan na ba, may balik kami kaning Candabo, Pampango. Ay ning kanakong report, ing pekasikot, nagagawang The Flying Shanghai. Kaya rin na maluto yung Shanghai, pitnan ne, tsaka ne balugse. Ay Dana, may hituran ni Bornok. Ay, dana. Lupa yung manyaman niya. Bab, malyaring mission pa?